Kaya kahit tayo nung nagsaw kayo na. Ano? Nagsaw kayo. Ay, eh, muli na kami. Happy na kay Jaka yung may kasano mo. Kuibis. Martis. Basikan yung muran. Kaya na kami pupunta sa Waikiki. Waikiki Beach. Itang lunes, minta kami ay karkala tao. Mag-shopping. May karkala tao ka rin. May nasa, malam mo, Pilipino naman din tao ka rin. Pilipino, Hawaiano, pareho lang klase, pareho lang tagul. Minta kami kay shopping ka rin. May kalwalas, may kargula pag-shopping. First, second, third, and floor. Sumunta ka kay second floor. Tuklo ka kay ngeran. Ikan pili, ikaragala tao, lalakad yung ngeran. Para sa mga sinaman yung ngeran, lumakad. Punta ka kay third floor, ganyan mo naman. Lakad, yung ngeran, lumalakad. Udang kuldos ka, tipa ka, kilala, makanyan mo na naman. Nga kami puntang pasibayag ng Waikiki. Itang primero, minsan ka kanya ginatang Ilocano ng Matwa. Tinana kami rin ng retrato. May karagula lajing. At 2 grado, may karagula din kaya rin. Kwarto. Kompleto. Ating kang kasilas, ating kang TV, ating kang story. Ating kang surugin, may kasana. Ating kang parimlandanum. Ating kang laundry. Laundry machine, drying machine. Yung hospital, may kargula hospital. Nung nakita mo ng second floor, third floor, nung kakit mo yung mabiro ka kalwala sa Naweng, yung Hawaii. Bundok, pero yung balay may pangaragul. Babot lalam, balay. Kumbanda lalam, balay matas. May karagala building, 10, 20 stories, 10 stories, 15 stories a building. Lapas na ka rin, yung Waikiki Beach, yung building ka rin. Yung tulid ng Waikiki, yung building ka rin may pangaragul, may pangatas. May karagala building, makanya naman, dakal pa rin construction. Magagawa, makanya mo naman, may kakatas. Kaya lang, 20 grados, 25 grados, may kata sa building. Ang dalan dyan easy. Dahil na pa yung bagyo. Kurma yung dalan dyan. Itong Antony Fred, mantaka ka rin, mahigit mitang oras, bayang kongres. Yung kotse. Kaling kami, pinangaldo kami, kaling kami niyugto. Basta kaya, yatay na kami ruwit ang anak ng Tabatsoy. May katawang kataba rin, pinsan ni Fred Jeng. Babae, lalaki, may pangataba. May pangaragulat yan. Sarili ng balay, yung kotse na ka rin. Tungga-tungga na lang ang kotse. 5 yung kotse ka rin. Ito karela. Yung surroundings sa ating balay, puros gole. Ating ampalya, ating talong. Balasianas. Kamatis. May aliw ang klase guys. Alaman. Kompleto. Yung balay ng Antony Fred. Diyan na nung kayo rin natin nga. Ang duwa-duwa lang yung kasilya sa
Di kanilang kwarto, yung anak na tunggat-tunggalan lahat ang kwarto. Ewan ba no, kung kunin ka buntang kwarto, hindi ka nakala kwarto. Yung bapa ng Fred, mataba mo naman. Yung kaya niling anak na, puros lang ang mga taba. Puring kaputol, hindi nga wali ng balay gala, ito ken. Kaya sabihin natin, matabaman mo bagya. Puros lang, ni auntie ng Fred, ang pinabapa na, pensionado na kano, pension la. Oh, kanya hanggang burila sa salidongan, pero kumuha silang kapaninto ng ding anak na at yung manugang na US Army. May patang asawa ng US Army, masyadong mataba, pero isang atlo na ng asawa, Sos, Maria Jose. Akit mo man, natakutan kami pangatabang mataba. Melda, kumusta rin anak? Mag-aalala mo kanya na eh. Ano yun? Kung pangunakan mo ka rin sa Pilipinas, alalang balita ka rin. Ilan nila si Anis. Oy, dos, ang pwede at Simon nila. O, gusto at Simon nila, makuna ka niyan. Kaya ng Kuya Mandi. Ay, salamat. Sito, Ricky, kumusta naman din yung pangunakan mo ka rin? Ay, nako. Marne. Papilang ka mataging Japan naman na nyo. Sige, ne. Alas 5 na kita, ne. Panapon. Batang may pasyali, Fred. Ang taging komisari, sinali ang kanan mi. Nalaman niya si Elina. Kaya ngayon, alas 6, mga na kami kanina, matutug na kami. Kabukasan, ang bukas, Merkulis, kabukasan, Huwebes na. Kailangan bukas, Merkulis na bukas, Kitty. Magsadya-sadya na kami, karing kargami, mga kabukasan, nanta na kami ng station ng aeroplano. Kabalo, pananusay kami kanyan, kung ina kami yatad dito pinsan ng Fred. Sabihan na Fred, agap kami ng taxi, kabalo ko. Continental. Wala ko pang igit na taxi din. Saka na kami ng Continental. Mag-check up, check-in na rin, alas 11, yung 2. Umalo, kung diretso yung Okinawa yung aeroplano niyan. Stopover. Mag-stopover sa Guam. Ano? Sa Guam. Guam. Nung tayo pa ka Guam, naku, karayo. Nung tayo pa Guam, baya diretso yung Okinawa. Sos, Mario, bilang oras mo na kaya yung babo. Siguro kabukasan kami, Biyernes siguro kami datang din. Alas 8. Alas 8 ng gabi. Alas 8 ng gabi, Huwebes, Friday. Ba? Hindi matututo kasi Guam. Balo yung ganyan. This is Hawaii. This is Arubay na Pangkal. Karya. Kamatis.